A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ngayon ay magbibigay ng dawat sa atin sa Islam ay ang ating Grand Imam of the Philippines, ay si Imam Fadil Im Hasan. So pakinggan natin ng mahigi dahil para makakuha po tayo sa kanya ng magandang aral at paalala sa ating agama na agamang Islam. So alhamdulillah, ito na siya at pakinggan natin. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahil karim. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sairin nabiyyin khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anna Allah subhanahu wa ta'ala qala fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul muslimin. Faqala subhanahu wa ta'ala aidan ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa ila akhiril ayah. Mga luksami, mga pagaryami, mga Muslim ang mga dato, mga Muslima ang mga bai. Giraman na ya amiyaw maagyang ka iya oras. Kapag pumagusayatan mo kumipantag si ko kapag agama, anda manaya ikapakatumpok yan si kubabaya wala na patunudan tanu piya-piya na gudi tanu di pamimikiranan piya-piya si ko kasabuti tanurun kasabapan sa kapakabagro para tiya tanu ikiswater kita nu Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ka iya pagarinyo pagilanuan no mga pagaritan no sa Grand Imam sa Pilipinas. Yang si Sheikh Fadil Hasan na tenudan tanu pipi agyang ka iya papakapuno na pada makam patausean ko kapag agama na gudi itanu diing gede-gedaan upa kayo si iko para tiyatan sak na pagarini yung na aya sipata kana ba ako di ipangatake na gukana ba adun na o umbuan akan apagarya ka na sa katao kaaya ilmu akan na dididalaman akan ako ilmu upagarya kan a Muslim
Ang kaino to. Nakagiya tanu dan tanu kaso agama tanu Islam na aya kaya sabuti tanurun ng gulalan o kaya subuaw Allahu Ta'ala si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya din na pengedegan tanu sagyang kaya antun abay ni kapag inatautan ko, kababalita no mga Muslima, peratiyan yan so Allah, nasa din sa minitaling umarkatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa sunabi na aya panduan no Allah, nagyang kutuwa kapumakain ng kaanian, kulangwan umirati si iku Allah makipangunguripon si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tanu dan tanu mga luksami naguskan o mga pagaryami kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya desisyon no Allah o kaya beliau no Allah nabi na uswatun hasana ladiwan si iku kambilang ataw si kulangwan umapya na ikadu adisisyon wala ko kaya belian yan nabi na rahmatul lil alamin limu si ko kadendan waya maanan yan nakaaden kung ati sa cellphone na sige ano sarjid yan na aya pakipanggalbokon wala nagyang kuto aya maanan yan na biyati akan rakanu ayat pada pagkasabuton pamakatadem kaya Rasulullah kasuka pamakatadem na pakangge guna siya kumya maratiya so gina ni makam peta ayamanan yan na pada usay anak ko kaya beliau nabi asubu Allah subhanahu wa ta'ala na kagiyagina ni miya buluya ayamanan yan na kaya buluin niya na nabi na sa dun sa minitaling umarkatano nabi na ayatano pagunutan kagyuto ikadua ayamanan yan na miya aluyo Allah si isa Quran asa dun sa minitaling umarkan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na unutin niyo wa ma nahakum anu pantaw nasa ini sa paryar kanu na sapar niyo nagiye so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagiladiwan aprawatan su Rasulullah si ko kambilang ataw si ko katirdi si ko mapya na o kabaya aka mabalwi ka apa kebebean wallah na pangadagang kaso kaya paginto Rasulullah na sa din sa taman na kagagang kaon na paginto ka kaangka mambumbalo ya bilang ataw nagungka ang angkang balo ya mapiasi ko ya maanan yan na pagtaw so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya panutulian agyang kuto akia pakatalingo mo no Jibril apia nutulu Jibril ko Rasulullah so pagkababayaan wallahu ta'ala si ko manusia natalo inaliyo Jibril ko Rasulullah apkababayaan wallah si ko manusia pagampaganero na apkababayaan wallah si ko manusia si ko anggaw ta o manusia nagyang ko to alisanun dakir so dila alalayo niyan tataduman su Allah lalayo niyan pagkapudi su Allah so dila amaritis si eko diniyan di ika pudi-pudi si eko Allah kanaba maritis ko ka pamaganta kanaba maritis ko ka pupakay tuay kanaba maritis ko ka pakasiig kasi maritis ko di niyan di ikipanampay na si eko kabsaran wallah lisanun zakir dila alalayo niyan tataduman su Allah ayam ya aluyo nabi
amia kapia-pia si iku muslim man salima musliman min lisani wa yadi. Amia kapia-pia muslim si iku mga muslim na so papakapuon ako katiruyan dila yan na ipapakapia Ginoo pagarin niya na muslim. Naginan iminitaling umaw nabi. Mbaloy tanong amia kapia-pia si iku mga pagaritan ng mga muslim. Uy, uman tanong tiro na ipapakapia ginawa o pagaritan ng muslim. Kaginan piyudiyo nabi ama pia muslim kung mga muslim asuka tiro yan na ipapakapia ginawa pagarin niya na muslim. Ipapagumargo para tiyo pagarin niya na muslim. Nagina ni isa. Amin italing umaw nabi. Ayamaan yan na mapia katero malangas sa ungangan. Ipapagumargo para tiya o pagtaw. Giti paganay apkabubayan wallah siya ko manusia. Ang utadila alalayo niyan tatadman su Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua atiku Nabi sallallahu alaihi wasallam amya panutulu Jibril alaihi salatu wasalam si iku Rasulullah. Apa kebabayan wallah na kalbun syakir. So puso amana na lamat si iku Allah. Away. Inuto aya keluy apa kebabayan wallah taala so puso amana na lamat si iku Allah. Nakagiso puso naginan ima mikroskop nu Allah taala si iku manusia. Aya pagilin wallah si iku manusia na sumatatago si iku puso yan. Dia kang pagilin na tigo Allah suka tero iyo bangsa kapiyan niyo kan diditaran wala kiyanzuru ala qulubikum inunta na aya pagilin wallah na sa mga puso tanong. Nakatawan wallah sumatatago ko puso tanong sa kaniyang buhi mata uro na gusuki pusoon. So puso yun na din na bagurong pelang sumambuso puso akan na dadaban nirong pelang inunta na ayabu mata ko puso uman isa na sirambu gusto Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan puso aman na nalamat si iku Allah. Tanudan tanway ka dagang anai ada din abanian kalapis na gudagang anai akilidas kusik sa amali pada sa dunia na ayamala na sa alungan na mauri. Dia manang kaya agama nagi idagangan ada abanian kalapis. Nagi ya pendilibiran o mga pormayor kaan supo pumamakinag nasa kagat no puso yan udi na paratian niya nakapapantagan na timbulan niya nakaan niya di ka palabalaba eh. Oy. Na. Anto na ikatlo apag kababayan wallahu ta'ala si ko anggaw tao manusia udi na kawyawigi manusia. Atiku Jibril alaihi salatu wasalam na jismun ala bala'ahu sabir. So atiku Nabi so kawiyag-uyag o di na ginawa apapantang niya na sumanga tiuba mapapantang niya na sumanga tiuba apa pagkataling umon pagkatigriyan pagkasabarian. So nganin apa pagkataling umako kawiyag-uyag na mga panapang wallahu subhanahu wa ta'ala. Uway. Ngayon ito, nakagiso Allah subhanahu wa ta'ala na mialoy sa Quran aso mga sasabar na mga inapada wallahu ta'ala. Inna Allaha ma'as sabirin. Mata na sualan na padiyan sa mga sasabar. Pada pagkasabuto. Naginan ni telwa dagangan na kapakaya piyaginan mo na pamimikiran niyo na timbulan niyo alang wana luksa kang pagariakan na pupumagin nagiman to. Na kelabaan niwanan sa dunia na tama si sa alungan na mauri. Oh. Gyuti sabab akapaka pembilang atau tanong sa giyang kaya kababali tanong mga Muslim. Kagupo ang kambalo ya Muslim, mapura Muslim. Na ayad na kunutan ka, nagwe na may panggulalan ka, na sulangwan o minitaling umuna bisi ko kagagang kaun. Kakagya yang Muslim, na sikin wasagiyang kuto adinul Islam, agama akalilintad.
Gina ni Muslim. Basta pure ka Muslim na kailangan na ayami paginataong ka na so panduan raka o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini panduun wallahu subhanahu wa ta'ala. Gupung ka Muslim amarata kay katiru makay itway ka nakana ba ka Muslim kabang pansi ko mga manusia kaaya Muslim na may papaginataw niya so taruto pa kalilintan na gusto diya nga kapipya ginawa kagina ni agama ini bagay wala subhanahu wa ta'ala taruto pa kalilintan na gusto diya nga kapipya ginawa oy nagina ni sabab mga uripin wallahu ta'ala kipagadatan di ka paginang kaatano sa ginawa tanong badila boron so ayamaanan yan na mababay ang mamamakinag na di niyan diing geda-geda agiang ko to akapapumamakinagyan ino mga day kelabaan ko ayan tao ka diya kang kelabaan si iko Allah lagi din nagyang ko to mga padagang ay girami ako masupur mayor na giyang ko taawi dan por mayor adagangan na di niyan di geda-geda na tunay kelabaan yan naguyamanan yan na di niyan ang kelabaan na kuha niya nagyang ko ta kelabaan yan nun na matimbelian na di niyan di palabalabal sa lagi din nagyang kaya kapupumamakin nagtano kakagya ini ibarat wallahu subhanahu wa ta'ala sa dagangan adad na ba niyan na amanan yan nakalapis mga uripan wallahu ta'ala gina ni sabab pa igira alagi daya rila iya kundi ubadan sabab ko kanipisa kan ilmu na kagiya ayamaanan na dia kan nagkendaan so kaprikwis tarang nagyang kaya mga pagariakan sang kaya kaya po Islamic Rush siguro dia kan siya di ka pakapag-live sa ayatan din yuron nagyang kuta ka ba sa orkanwa kanabaya ay paguntuda kan si nabaad na pagataki ako o di inabaad na yamaan na pagumbuan na sa katao ka inshallah nagyang kaya may tawa ilmu kan na apiagyang kuto kababa na kan pan orian na kan sa kaya paganad na dididal man na kan nagyang kuto paman na ilmu kan kagiya uba aya ka pakabetu o dia kan di ikang galba kasi ko agama na ba ako mapasang adi so pagariak na yamaan na lagi dak na miya ganad aya penanggilaan ko na ubagyang kutua katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na ba ayamanan yan na masupak agyang kutua katero Nabi sallallahu alaihi wasallam pada pagkasabuton man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah sadin sa tao asa penganian supawing upagarin yan na muslim nasa pengan wallahu ta'ala supawing yan sa dunia na yaman na sa alungan na mori nagina ni penanggila ko babana na maklid kaya insyaallah ta'ala na dia ka sita saydin sa ayat na panananggila ko nagyang utakatero nabi ayat ni ing gugulalan na sa taman nagkagakoron nagyang utakatero nabi ayat pinakamapi ang muslim ko mga muslim na sauman makaugusudila yan na ipapakapi agino pagarinian ang muslim kagina ni pagkababayaan wallahu subhanahu wa ta'ala si ko mga manusia si ko mga uripan nagye diyan kaya kapagagama na day ni katamani aya sabuta kanon ko kay tuwa kani sabuta anak nabay ni diploma agumidalya kaminal mahd ila lahd aketero nun Nabi sallallahu alaihi wasallam puno ko saliuta na taman sang utakisong girbor kasi ko kubor kao pa maka diploma tabi ako makasapulo uy kanaba ko ay upamana ipupangatak yu apya katana karkanun na pagilay bu Allah na ipakadisay siyang ay japuso na so Allah da manusia bon pakadisisyon na tabuso Allah ta'ala uy pagis na tabuso Allah
At yung pa mga diploma gue yung maanan yan, namidali yan natin, hingga siya nang yung badaklataw. Mumura jubi yung badaklataw. Kagay da bayaran diploma, naguda bayaran mga medalya. Why? Tabi ako makasapulo. Why? Ay kateruna Allah subhanahu wa ta'ala si isa Quran, kami aloy sagyang ko to pa man na kitabu Allah. Nakapatin yung su agama. Taliwala. Sadi kan ubtutuya nga. May ginataw sunabi gusto mga sahabat rasul. May ginataw sunabi gusto mga sahabat yan. Naaya kaya pa ka na jahiran. Wala dito yung naggawa kahit. Nagyang uta kaysa sa mga nabi kaysa sa mga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asadun sa minit taling umakiran Nabi na inunutaniran. Nasa ini sa parkiran Rasulullah na ini sa pariran sa ginawairan. Na ayabuwa bilangan ng mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mamagato sa 24,000 na malo ni mga gidagda. Isa kaya panutulon na so pinaka high power sa dunia na tiyaban o mga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa giyang kuto kaya tagukiran o istimai kay isa-isa. Ay akyaliyaw no Nabi na al-jama'atu rahma. So kay isa-isa na limo na wal firqatu adab na sukaw parik na siksa. Lagi na ni plinuman tanu si ko Allah. Adita no ay maana niyan nafko parik. Pelindungan tanu ko Allah ta'ala umani sana ad niya di mapamagusay na so ipapakapi ginawa pagarin niya na Muslim. Aya di mapamagusay yung umani sargit tanu na giyang kutu ipapakapi ginawa pagarin niya na Muslim. Nagu ipapagumargo pagarin paparati o pagarin niya na Muslim. Kagina ni katawan na kan Islam. Gina ni sabutakan ko definisyon ng Islam. Ayamaan yan na iniguris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inadun wala alimu o kadenden o kaaden. Why? Mga luksak na guskan mo, mga pagariakan si iko agama wallahu ta'ala. Aya ini adeng ko Nabi. Kaya baluin niya na Nabi. Nakapakainan ka. Ayaw maanan yan nakapagyasa. Pakinan ka yan, agyang kaya katatagod sa dunia, apaganayron nakapagyasa. Ato nang uta kapagyasa, nakapanimo. Anto na ipupunimo, naluto para sa alungan na mori. Na ayakatir wallahu ta'ala na patazawadu. Panimo kanu sa luto iyo. Na ayadid na banyan na naluto na sukalaksi ko wallahu ta'ala. Allah. Patazawadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kapamakain ka. Kapanimo sa luto. Na anto na ikadua. Nakakyas. Anto na ikiyasan. Nasunara ka jahannam. Na anto na ipitir wallah. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ay miya maratiya. Na lidas niyo din aginawa niyo aguso mga taalok yo. Mga pamilya niyo ko apoy ko nara ka jahannam. Kapamakain ka sa Rasulullah sa aya piyakin ka Nabi na ayamaan niyan na makaprepara doon sa umanisa sa luto yan sangkaya kakasinggaw to no malakal mo. Allah. Allahu Akbar. Malong ako nagdagdaw si ka masinggaw to malakal mo sa muta ni ka papakay to asi ko pagaring ka muslima. Allahu Akbar. Ato na ikulo la. Ginan isa mga uripan wallahu ta'ala di itano di ikang gedagda si eko pamamakin dengan tanu ko mga pagaritan wa mga ulama
Kau ka pagpamagusairan sa giyang kaya agama. Sa kanabatan petutaraw nga aginawa. Kaaya suguan rakitan wallah naditan tutuya nga. Gina di panduan rakitan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang kuto di katawi umani isa ko kulo lan yan ako mapita isa mapita nagyay ayamanan yan na kini sampay nun wala si ko katuruyan ayamanan yan nakapri paradu sa ubat tanubad na mau malakal mo tadi tanuri paradu si ko mapia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Uba kanu mamataya tiwala adigano titu pepengungunutan si Allah. Uba kanu mamataya di kanu makakasusul de si eko dedebiatan nagupa parangayan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaupa makayamanan nakatawitan wai. Agiang kaya kapatay, wandi ka pakatalinguman yan. Tapi ato na di nga diimbra kan. Anay no kami kay siya goy na ako buka putay. Namay ka mapita ng galab ka kung siya mga pipiya ka. Ano na ko nung kapantagya kapatay. Nakagiditan wari ka ton mga pagariang siya ko gumawa lahud ta'ala. Di tanu katawan. Agiang kaya kapatay. Ini sugu wallahu ta'ala ku Rasulullah pakiin kasi ko mga tao. Why? Katir wallahu ta'ala si ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katir wallahu ta'ala kaya sugu din ku Rasulullah na Qul innal mauta alladhi tapirru minhu fa innahu mulaqikum. Teruang kakiran niya Muhammad asuka patay apa pelagyan niran. Pa innahu mulaqikum na bayran din na tigwan lahu ta'ala pagkabala. Ino kay ni di pipe yang ngayon paman nakatiro ka nga paparangay na ka. Amay kaya maanan yan nasisagyan ko to kapangungunutan ng kasi kung kabaya ginawa nga Rome sing ko malakal maut. Di kami ada ko pengangan. Ami kasul ko pengangan, kenapa mi ada ko pengangan? Awal. Nagi mangurip Allah. Ayamanan yan nakapetenu di tanu pia-pia ko kapupumagusay o mga ulama tanu. Sadi tanu di gede-gedean. Nasa kagat tanu no para tiya tanu na pelaba-labaan tanu. Lagi dang utak ka sa kanu. Ye bung utak telu adegangan adinilibira kanu iman tu. Na upang ito niyo to nagasabag kapag kasabapan sa iptugumpian niyo sa dunia na ipakas lagu sa maliwanag sa alungan na more. Anto no to na umbilang atawing ka so katiro ka. Na supuso ka nalalayon man na mataku Allah. Na ikatlo na yaman na tutumang kedana ka. Akapagkasabarang kasi kung mga tiubo wala. Na kapag tagi ko nakapatay, na miya kasigurado ka. Natalo to adagangan. Nabari marga ng galabakan na rin mga pagarya. Miya ka labo-labo ng galabakan. Ang kayo no. Dasara di nga pangunutan so kabaya ginong ka. Kaya nga pangunutan so kabaya wala hutalan. Ito na ikidar ka. So kasi singa ko pagari nga Muslim. Anto na ikidar ka. Kaya manan yan. Nakaptiruan ako pagari nga Muslim ko mapia. Akatiru. Ada bang kau na mana niya na mapagkapital. Agi mo kaptiruan kau. Na miya balui ka. Muslim masudila yan. Na di niyan isu suatu su Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar walillahi. Lagi mga uripan wallahu ta'ala kipagadatan
na papenalamatan tanwarisu Allah kaadem penarya kawiyaguya tanu adita du menggeramu kayan sa suat tanu si wallahu taala giyang gaya kiaduna giyang gaya laiba kia po Islamic rush na adna kia programa saya wallahu taala mapia ngayon sabab siya po mag-usay sinagama naubad pamanayamanan nina pagkatik nutiro na adna mga karibatan na karito mata na riya so ulang wanong botan wadam na palaya karibatan na mas kami ang mga orientaw okay nagyang utakabas ako kanua ayamanan yan na dagangan na ya nilibiran na share kanua ki matitimo so ayamanan yan na katimblan ni ron o kelaba ni wa antawa kadi na sigurado din asadin sa mga tawa timblan niyan na so agama ainggulalan niyan a pangungunutan niyang kuwala nagubabayan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya sugat sa dagangan adad na ba niyan kalapis nagukilidas kaniyang kusik sa amali pedisi sa pamanaalungan na moro yuti sabab manguripan wallahu ta'ala kipagadatan di tanu di pamangninari wala agir yang kaya lamba akawiyaguya tanu na misuat tanu si ikwala na gumiunot tanu si iku paparangayan na gudadabiatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kutakabal sa kurkanu kanabatanu ayamaanan yan na makapambabago kami pasad so agama ko kini sugunun wallah si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayabu iman tu alamba nagyang ko to akaprimay na tanong sa Ginoo tanong nagusi ko mga pagtaw kakagiginan isuguan Allah apakang giguna si ko ay maanan yan na miya maratiyaya tanu diniwag yang ko takabos ako ka ayat tigu nabi abarakat takawiyag-wiyag na unity kay isa-isa na ayasik sa akawiyag-wiyag na suko operate na inukarya pagari ko a Muslim pagari ko ayamanan niya na paparatian niya so Allah Ta'ala di ketiger nagudi kesabar agi ang kaya kabuto pengir ka wallahu ta'ala gulalan si ko mga katero bani yung kalilipat ya agi ang uta katero ang utay sa kuloks tano pakasurgan wallahu ta'ala si Dr. Motilan miya tayo katero ida sumbagian oy ati wari umiya kasabar surah sulunan as kaya di pakasabar surah balo ni mang geda-geda so mga to mga sasabar na dominisisyon na wallahu subhanahu sa pada wala sabnar ati wala so mga to mga padwalaw tala so mga sasabar pada wala mimbaloy ka partido wallahu tala nandito mo na kaon inukay ni di kesuat-suata mimbaloy ka partido wala amay ka ayamanan niya na sumulga sa giyangan na ayamanan niya na mga to mga sasabar mga titigar yan nga sigudra kita no mga panapang wallahu ta'ala na mga mainuresi ko sumiyagad ko Rasulullah mga mainuresi ko sumiyagad ko mga suhbatu Nabi sallallahu alaihi wasallam oy Nagyan na ni sabab padi ini rundi kang geda-geda langu-languan apa pumamakinag na diniudi ipa ayamaan yan na
geda-geda ako mga ginawa niyo kakagiya uditan wa pamimikiran na guditan ng geda-geda kaaya pangunutan tanuron na so kabay ginawa tanwa ditan no miunot siko kabay wallahu ta'ala na aya katero nabi na sadin sa mga tao aya inunutan yan na so kabay ginawa niyan nagyuti mga tao amin ituludin na ginawa niyan siya ko ay na niyan nakabinasaan Allah. o kapan tagiro nakapatay na pagulog ng walaw tala siya kung narakadyan na aya desisyon wala na sadin sa mga tawa aya unutan yan na swala agususugu walaw ta'ala aya unutan yan na swala wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima sadin sa aya unutan yan na swala agususugu yan na kasabuton mga uripan wala na sakanian imya kadaag kapakadaga mala sa dunia na yang mala nasa alungan ng mur. Allahu Akbar. Nanto na ba? Nanti pagunutan ka. Nabada ya pangdag na ka. Apa da mga yamanan yan? Dalalan. Arwar ko lalan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga sobat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ino kayo ni pupuningan sa sala kawalalan. Ino kayo ni pambabago sa sala kawalalan. Uy. Miya ka lubul-lubul, very simple pa ma. Diyan utakabas ako kanu mga ulama na tabi ako makasapulo, nagurilay ako niyo, ba na pamana, dinyantungan na kasabutan na giyang kayo paman, nakapugusar ako sa giyang kayo paman na kapur mayor. Kagiaswaga man na dagangan na dada kalapis yan, nagugilis ka nyo siksa malipadus. So kaparati ako wallahu ta'ala. Ay mamumiyaswaya na, inibaratang una, so mga ulama na mga pur mayor. So miya makaswa. Por mayor. Lagi ang uta por mayor, nagirami ako masiko yaman niya na mga retailer. Na mustakil, ubaan na retailer at imbun niya lang unang uta pa man namin yung mga por mayor. Kadi niya galutang. Sada sa minitaling mo, mga por mayor na pumimili ka sa, hindi ito nakudagangan, nakakilaba na ka. Napalabalabay ka. Tuway. Kapanilibir ni Ragyang uta istakiran, ang mapapadala mo ko mga puso iran aginan so agama wallahu subhanahu wa ta'ala agama wallahu subhanahu wa ta'ala kaino hindi po pagkapasang ya ginawa ka uway di nga ito nga na po pagkapasang ya ginawa ka kagya ay sabab na kanaba ka piyaliugatan wala sa di nga kagaga kaya ini paliwat terkawalan na sugagaga na mustahil o babiyan nagkagyang utama piya ka tiro agina ni pagkababayan na ugina ni mapiya ko mga muslim na ba nga di kaga suka mapiya ka tiro hoy mustahil o ba nga di katawi agyang kuto mapapadalam si ko puso ka ang marata na guyama na niyan na mapya. Naginan manguripan wallahu ta'ala. Isa, adi itanu di ika promasay, o di na kaya adnar kita no wallah, akang geda-geda. Kapamimikiran, o anda manay kaswatar kita no wallah. Kenapa anda mana kaswatar kita no mga pagtaw? Kamaswatar kita no su Allah. Kaso pagtaw na anda ni ay mana ni akang gelebar kasama pia na apia giyang guto ang mga lalong na mga tao na pagkababay ang kanyan kagiyang mapia kay galabak. Na gumapia kay mana ni nakaturo. Huway. Suwaswatan na kasadi so pagtaw nagupong ang bilang ataw. Na kebabayaan ka din ng mga pagtaw. Naturay dalil. Na seko masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inutan wa ipupunutula. Kapasya kayan tanurun o ba tanurun marumakabay. Na maluni yung mga geda-geda so Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang utas sa katawa Yahudi.
Adi niyan di pamitinan na ligu Rasulullah sa mga tinay ang mga raratsiksi ko din niyan di kacumbayang. Tama sa penurukan niya panagyang utang mga lalan di niyan di gagalabuan ako pugitan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adna miya nagyo ko nabi. Aguminero pimur ka ang wala. Ini pamaninti nagyang utang Yahudi na miya tang-tang depan Yahudi. Geda-geda ni man. Miatang ketang keda susupak niyan surah Rasulullah gusu Allah Ta'ala. Nah isa alungan nakialapasan. Agi ang kuto eman na niyan napaparangayan ang kuto sa katawa Yahudi. Na miya kawida kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To na mga di miya su ang kuto eman na niyan na mama. Na pita piluba unabi na miya uman niyan ang kuto sa katawa Yahudi. Natakin ba kayo numiya kalapas kagiya amiya sakit agi ko ta Yahudi. Na ay niya nung kaya pa ko masaw na tiyan nagi pangambitaman ako. Pamuno na ko ni Rasulullah. Aw takin ba ka ayaman amiya katalinguman nakagiya ko isu niya sa Rasulullah tigyan na at tunay minit talinguman. Giya gi isa ka papanutulon. Oh. Natigyan na ay minitaling ko na mikirata ginawa ko ka miya pikira kan na anto na mga di miya suwa ka kaya lapasan na kasugalbak ka. Aw kana ba siya ba ko niya naretigyan bunua? Kana ba ko nga ba siya bunua tigyan na ini buntala kan saka pimbabanog kan saka kakagi ayama na niya na ini kirata ginawa ko na kaya lapasan na kasugalbak ka. Anto na ipingala miya turong ta sa katoyo na isa kaya panutulon na ayama na niyan na kaya pakaposter Rasulullah na tigyan na kagigina ni minitalong mga raya Rasulullah na siya kasi inga kadna na kan sukad na naka kasi kasi anak na sugo ko kadna naka kadna tan lagi na ni gina ni paparangayan Rasulullah iman to anda tanong mga diuto tiago maluni ko geda-geda anda tanong to tiago dagi-dagi ang utama sa tara muslima na pamanasan sa to sa panganian supaya ng pagganian mo sa Japan wala panganian na kira. Anda tanong to siya tiago. Wa tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Kapatay ni sutali walaw tala sa di ka nagtuting ano to miya tago. Hoy. Ano to miya tago? Upama ka ba tanong geda-geda siya ko kababoto ni panarima pamimikiran ko kay tutay sabuta. Na dataro miya sita say duto ang uta mga hadis sunabi. Na miya sita say dagyang uta mga katur walaw subhanahu wa taala. Hoy. Nagina dito ni pamigiran. Gina ni sabab paminitaling mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oy. Nagi pamana inutan wa di pamagusaya. Papumamakinega mga luksami mga pagariami si isagyang kay pamana Pilipinas sa preyatan. Apa makinega kay sangkuan na paman nakapagapeger kanu imanto lalaku. Kaani wari di imang geda-geda. Oy. Antanu di imang geda-geda. O ketipu tanu ginawa tanu ang tadi tanu ketipu ginawa tanu. Ang gaino abab ka buko sigiraw. O pamakabagad makanaraka. Apa siya nga kaya ginawa nga? Diya nga namay tuwa ilmu ka akidang ka. Nasilumpite nga ginawa. Napugumaning ka. Papanibal kaon. Uy. Kakalo-kalo na yung manan yan nakalaban ka. Sa laba ada kalapisan nagulabang hindis kaniya ko siya na neraka jahanam. Kakagiya miya payag agiang kaya kawiyag wi tanu sa dunia na di tanu katon andi ka pumatay tanu. Andi ka pumatay tanu. Now si tanu ka pantagiya ka patay sanguta di tanu di ka papakay tuay. Kapapakay tuwa nga si ko pagaring ka muslim. O sayang ka din nakiso sa butakaon amay to ni kani pinipis. Okay, na di ka pa kayo sa pagaring ka muslim. Di ka pa kayo sa pagaring ka muslim. Malo na yung mga gdag-dag yung uta hadis. Katero nabi. Ang muslim ang may kapirpan. Na tumo ang punutualaw tala di susang ibu kapir. Oy. Ano to miya nga tatago? Yang utaka ba sakor kanu mga luksami na gusto no mga pagiremi si ko mo wala hutala
Aya buah apa kasigur-sigurado tanong na sa ikulimu wala. Na, kaya kisabutan wala, ando niyang papadalma sulimu yan. Nasi ini yang piadalam ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaina dun wala hutala su Rasulullah arahmatul lil alamin. Lemo ko kadenden wa manan yan nakadun. Allah. Nasadun sa minit taling umaw nabi apa parangayan. Ini daw niyan ako mga sahabat yan, na gusto mga pamilya niyan, na ginan ipagunutan tanong. Ginan ipagunutan tanong. Sa dun sa minit taling umaw nabi, gusto mga sahabat yan, inibiyat yan mga sahabat yan, na gusto mga pamilya niyan, na ginan ipagunutan tanong. Miyakaw dulu. Dapat ka rin mayo? Ori ko to. Ha? Ano yun to? Nau ka pantang ikaw nakapatay na biyatay ka. Abka masyodra ka swalla hutala. Lagi. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miali pun sa kota hadis. Asa dun sa mga tawa paguya-guya ganyan. So mga siyong natakan. Napakadahabbani. Sabnara kaya babayan ako niya. Waman nahabbani kana ma'a fil jannah. Nasa din sa kababayan ako niyan na ipagunutang ko surga ti Nabi. 10 minutes before. Disul ko surga. Awaya maanan yan na di ako disul ko surga. Utani mi pagunuta siya ko surga. Nakina ni sabab pa ayamanan yan na umani isa na katawan niya na kiyang kutay amanan yan. Napaparangay niyan, umiyak kasugat ko paparangay Nabi gusudi. Tumrak so manusia. Nakagis kita no, nakadidisisi na keribatan no, gudi pakatarutok. Naigira kaya miya ribat ka. Napugag si panganguta karibatan ka. Correct. Dapat ka rin mayo. Oy. Kagiaya pagkababayan wala, amia ratian, nagyang utang pugag si sa karibatan. Wa khaira kata unda tawabun. Number 1. Apa keribat na ditubat. Pag-aksip sa kay mana karibatan. Gupo nga di aksip sa karibatan na dinisisyonan ka Ginoo ka. Asa kabi pinakamapasang. Nada mapasang arwar ko Allah. Naguda bigan wala sa full power. Ama kaliuliw ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh. Lagi maurip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw na niyan na kapapuna lamat itanong wala kapapakasagay tanong sa oras imanto ang makapupong maginagtanong sa giyang kaya kaya po Islamic Rush si ko kaya adun na ini sa bapalog tala sa ngayariakan o kaya nga si Saraga akal agiyang kaya po Islamic Rush. Pero on dyan na din na sikta bili na. Ayamanan yan na giyain na kanaba ana matatang kada sekta. Kau bagay suwala na o pinakiai. O puno na po kau masaya ayamanan yan na Christian. Na pagalaw nung na makaturo. Uy. Ngin. Nakagiyamanan yan na ayamanak ya. Isa malu ka sa sanggutan ko malu ka pagkariba to manusia nakagiya nagkato naka manusia basta kapir na tigay nakapirmo kaya nan na malu niya mga dadang ta hadis kutsi uba niya so kapir amaangkon tigwalaw tala ama binasa ka nun kapiru to amaangkon na ubangan niya ka mabinasa ka naigda kay man to ko anak keto nakaamranaw. Apad ko mga amranaw. At tigay na anak ko ang unay karkabuna kapirbo na girkod. Oy. Udi na lalim mong way ka kapirbo girkod. Nadi ini sa paruto agama. Aya sugo no agama na ko ang asura ka na dingago su dingarak. No. Amalo ni mga geda-geda mangori panwala. Beauty su agama na open. Kakagiya suwagama na ayama ananian na pagisabutan ako pagtaw.
Alam mo yung ganda-ganda ang utakatur walau tala ko kaya pudir kita walau tala permero ko lang wano kaadun. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kanaba ukhrijat lil muslimin. Kanaba ukhrijat lil muslimat ka ukhrijat linnas. Na padugo mga manusia sa mga Kristiyan. Padugo mga manusia sa mga kafir. Sa mga manusia. Sa kanu itindus rabaw ko lang wano mga umatay na nagnatigwala ukhrijat linnas. Piya kaliunda siya ko mga tao. Na paduruso kafir, paduruso Kristiyan. Sa giyang uto mga manusia ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kagya isip pagisabutan yung kiran so amanan yan na kadatu wala kabusaran wala sumapia na pagingga ki ora so amanan yan na marata tadi gi ini sugur kita no gi kaya pudir kita no wala utala permiro ulang-ulang wano amanan yan nakadun na aya penariu ba amanan yan na pagering ka muslim ay pisabuti aso kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayang. Gina dikatawiakan amanipis si kusabut ko agama. Pero nabilang ataw. Why? Aya katawiakan o kanipisakan ni ilm. Asumiyabut ko agama na paganero na bilang ataw. Ikadua na masanggila. Ikatlo na masabar. Masabar. Kesabarian sa mga panapang Allah Ta'ala langwano panapang agi man ang ana upaman na marata ka tiro ang mga resibo tangilangan na isad na namiya kalala panapang nakasabar ka kagi minitali ko mo nabi nakasabar kababayan nga so di ka niya kababayan bagay ka so di ka niya bagay wala ki bagay ngaw o maruda ki bagay ngaw napi buwag ya siya ngayon kaon. Ang iti pinaka-minuminus. Nagina ni minitali ko muna bi. Na yesura nga na nalang-ulang ano yung manan yan na marata. Marata ka tiro. Marata ka paparangayan. Marata ka pag indudulo na. Nagina ni ay mana sura nga o minitali ko muna bi salaw salam. Agina ni galabak o syaitan. Peter walau ta'ala wala tatabiu. Khutuati syaitan. Pananggilain niyo. So mga waswas, mga paparangay ng setan, apimurukan wala hutala. Nasulang man usura nga umapia, akatero umapia galabak, mapia kapag indudulo na palapaled nanan, paparangayan o setan, aginan, ipiyaki pananggilan wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga uripan wallahu ta'ala. Aginan. So very simple. Adi pamimikiran nun. O manusia, sagyang nga katawin sa dunia. Away. Naginanip silupitan tanu warya ginawa. Sagyang nga lamba kawiyag-wiyag tanu. Adi tanu ng katawan, anda oras, nagwanto na agawi. Kagasigaw tarkita no balokol maut. Anda man na yung balwi tanu. Agyang ko takabasakor kanu. At talawa pagkababi anu wallahu ta'ala siya ko manusia. Amya panutulog Jibril alayhi salatu wassalam. Siya ko Rasulullah. Paganero nagyong talisanong zakir, giyang dila alalayo niyan, tataduban so Allah Ta'ala. Nagugiyang uta kalbun syakir, puso amanan lamat ko Allah. Nagugiyang ta jismun ala balahu sabir, kawiyag-wiyag papantang niyan o di na pagkasabarian. So kapapakataling mo no mga panapang walaw tala si kuya man nakawiyag-wiyag. At talo. Naginan imiya kataling uma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ginan inipagnataw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alalay uniyan
Tatad man suala ko 24 ka oras ko man nakawiyog yugin. Nasupuso yan na tetak na sa linyan di kapananalamatin niya si wala naguso panapangun wala na tetak na so di niya no na yaman na niya nakapagatigran niya no sa lagi dang utaka pa man kaya pamagusyatan nurong nakagye away sa ikuyaman na niya na kaya sabara o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko langwan o ini tapangun Allah subhanahu wa ta'ala banda o si isa nga masay manto na manggulo la anda makataling uma sa lagi dang utam yakataling uma kung nabi sa utaka tubangiron o Jibril mga malaikat wala sa ngutay ama na niyan nakiya rumasera nun sa tayo agya pa ko mo nagyang utam malaikat pituri ang Rasulullah apakah telang ba ng utadua palaw at mapulang-pulang sa mga tao na wadendo ay ama na niya makataling umaw ni manto Maranaw. si kumranaw ang makataling umaw si Jibril niya malaikat tigay na siya na matoy kanser ang magisa-gisa anda miya tagwa utaw pa man nakasabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anda miya tagwa utaw partido Allah ta'ala inna Allah ma'as sabirin mata na suwala ta'ala dapat dia cuma mga sasabar partido niya suwa man ng mga sasabar nagina ni minitaling umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam nagya kay itigrentano giya ngayon pa man na piyang magusya kan rakano na mikroskopan niyo tarumpungan niyo si kukawiyag-wiyagan na teruan niya rakamu ba di benar o ba ko susupa ka nagrarya ko niyo sa bukag kasakan na miya ginata ko insya Allah ta'ala na ini biya terak nulok sa nagyang kayo pa ma nakiaswa ako sa giyang kaya mana niya na dia karakano di pamagusay na puno ko may ito ako natamaniman nagi ipupagin ito nagi mangurip ng Allah ta'ala sabab pa din di ka pamimikiran kang geda-geda sa giyang kaya lamba kawiyag-wiyagtan sa kailangan na umani isar kita no na makapreparado sa luto yan sa alungan na mori ginan ipiangisa na wala patazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa panimukano din sa luto iwatig wala sa ayaden na banyan una na luto na sukalaksik wala na anto na ituladan agyang nakalaksik wala na masanggila sa katero sa di mapia ko pamagin gano pagrin na muslim ay sa natuladan o kalaksik wala why ikadua tatuladan o kalaksik wala na umantero na ipakapia gino pagrin na muslim Oy. Batanon ni tirwang kaya kalagsik wala. Talagi dagyang utapel ma dapan madibilap na datano may antonay makatatago siyang uto pa man na negative. Ando ni kadibilap yan na may letan antonay matatago siyang utan negative. Na ayay man to masuso mga to man to na negative. Ay siya so pisa ka to na maranaw. Ay pagkal kaya wala. Ugay na sutuladan ng kalagsik wala na doon. Ngay no. Na makatipo. Maka ito ay masiig. Uy. So ay mana niya na paplastik niya sa wala. Badi ka tayo wala. O benar ay mana niya na ipagalag ka sa wala. Ay tito ipagalag yan sa wala. Nami perangay sa lagi dupa parangay no nabi. Ay tito mga to ipagalag yan sa wala. Na ayamanan yan. Na piyamito niya na sa mga sahaba na gusto mga pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyan ni mga tipo kalgis wala. O ba mga to makasisi, mga tipo, taliantan, ay mana niyan na papalatek niyan, aginawa niyan si Ikwalaw subhanahu wa ta'ala na suwala na di ka kapaltek. Ay. Di ka kapaltek suwala ka sa kanya din ni miyaloy ron si isa Quran. Pada pagkasabu sa kutakatar wala hutala ang gagalabakan niyo dan sugal ba kayo? Ay mga nana, so paratiyan niyo, pangungunutan niyo. Kaya buat mata ko kapakauntulian na subuso Allah ta'ala. Di ka kapaltik wala. Ano man yung kapaltik ang wala? Kaway. Mga tawa, pagkaw masalungan na mauri. Mabababaya. Kagiya pagkailian niya, so sambayang yan. Kailian niya, so puwasan niya, na hajian, jakatian, na papalapalaw. O gaid, na ediru sa lakaw na mau masuk ka kukumaun na lagi do ini upaya makna niya nandu agi ang utaya makna niya na pepala-pala malian ang gaino to na ibe dia na kopi ang maganta yan
Ibayar ko piya papakaito yan. Ibayar diyan ako kaya pangimpuruan yan. Nalagi do tiya ba na naisik? Amia madian ayama na niya na berdego pa dia na di pedugo pa saya. Pamimikiran na niyo kunan na. O benaran na gusto dia. Why? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih. So kapamaganta ang ako pagaring ka muslim. Napakaniyan so amalaka amapia sa lagi dukap keno apa ko makadugay tagong. Allah. Anto na ikalabaw. Pagari ko kuwagama. Amalay paratia ataliantaan. Pagari ko kuwagama amakay ito ay. Uy. Nagi. Di tano din bilang atawan. No tano, no surasululan na yung manal uswatun asana ka bilang ataw. O kapag inataw, bilang ataw ko katero, bilang ataw kapag indudulo na, bilang ataw si kulang wantaman. Akawiyag-wiyag sa giyang kayo pa man na dunia. Ngay no, nagiyang kaya kang bilang ataw. Ayap na rin, no sarun wala hutala term na, o tangar katano wala hutala. Utang. Ay pa kayo siya nagrani man, piya ka pang utang kaswala. Inuwa ka na rin, mapakapungutang swalay, sa kanina nimiteroon. Sa dun sa tawa, pagutangan ako niya natigwala. Lalo niya magdagda. Ano, kapang dagan niya ubuso na sana, no? Na inudiyak na, no, pagkabati aso na siya. Makatuto na tanong na, siya niura ka mga wara na butero. Sa dun sa tawa, pagutangan ako niya. Sa mapia. Mapia amal. Mapia kapag inudulo na. Mapia ka pa kisisiring anua, mapia kan dederudupa, mapia kan bebota. Langwan no mapia. Uy. Arang kumangan no mga pipia. Napayuda ipahula-hua da pangkasir. Ay gede yo. Sanguta kang binun wala utala sa unlimited. Den na taman niya nakadaklian. Lain yung manay nasal, kaya ka pipita na pipilaan. Kaya to pipilain nasal. Nakakapipilay sa inasal, bubida ka na 99 pesos, 95 pesos. Pecho, o di nabubo naman o. Nandun ikibita diyan roon na, sa kalangan nakabugas, ka-unlimited. Pipilaan. Miya naga ka na, miya tago kung sa ibisusu inasal, na miya kapito-pito kayo nakiyaklusan. Baka may ito ko ta. Tatama siya ko tama taga puro na di gagal, baka naro di pita. Anato mga bugas, unlimited. Nagyang kaya Peter wala utala unlimited. Ino kayo ini di pipi nga katero ka. Ino kayo di pipi nga parangay ka. Ayaw man na utangan na wala utala ang niya sa unlimited. Are sir. Ino tanway di pila eh. Uy, kasi tanong mapipila sa giyang kaya supa kang uta Peter una biya sa din sa mga tawas. Pagma niya supa yung kupagir niya mo siya. Pagman wala uta supa nga sa dunia akira. At yan tanong to tiyago. Na Peter wala utala, kapatid niyo siya masa di ka nagtutuyan nga natin ito manututi ako. Lagi sabab, adi ka di pamikiran lang-langwan ang mga luksa ang pagariakan, mga babayakan, mga inaakan, mga maakan, mga ariakan na pumakinig sa giyang kayo pamanalive siya ngayon kayo Islamic Rush. Na di niyo di yung gidagda. Di ko sa kanong pagagawang kuwakida niyo, paratian niyo. Ugay na, pupunin bila kanong siya kuwaya manan yan ang mga dagang hanap, di sampai Amerikano. Kalo-kalo. Nakasaba pa sa kapamakalaban niyo. Sa gyute may solusyon ko surga. Ari mayro. Agyan na ni sabab mangurip wallahu taala. Ayaw maanan yan na ayaw pakalaan tanong sa Ginoo tanong. Na suwari sudi kang ginawa eh. Mataan ko wallahu taala ka. Aya di desisyon ng Nabi. Akapapadal mang ubara ka kawiyag-wiyag. Kaso di kang ginawa eh. So kay isa-isa. Na dinisisyon ng Nabi. Akatataguan ako. Awida akal. Maana susiksa. Na suwaya maana niyan nakauparek. Na emiyalu yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idha tasabat ummati sakatat mina inillah. Amay tigin ka sa mga umatakan. Na maguparek sira. O di na titidawasiran at tiguna bisa sallallahu alaihi wasallam nasa katat mina inila madakiran so pangingilian wallahu ta'ala at ang wala ta'ala ka
Ape bakante ya, posisyon na kay BAR. Apa ga play kaun? Na dini ka approvean, ame ka dini ang pagili na yung application ka. Right. Ape apply kayo, ape di ka pa nambayang. Di ka pa muasa. Kamagay nga sa syakat. Alalangagan ka swala. Na di ka approvean, ame ka di pagili wala. Na kaya to kung tanong to na isa ba, padirong ka pagili wala. Nagyang ko to, kabubang kagang tapuso kasi ko pagaring ka Muslim. Kaya dinisisyonan walo tala magari na mga Muslim. Al-Muslim, ako Muslim. So Muslim na pagari niya, so lagi niya Muslim. Innamal Muslimuna ikhwa. So mga Muslim na magari na tigwala. Agyan na ni sabab, di tano di mamimikir. Di tano din na yung mana, susuro nga sa pawing. Saka naman mga mukari, pumakinog. Agyan kong takabal sa karukano mo, ayabatan niyo sa ginawa niyo. Nakapanimbol sa dagangan. Nasada ito no ko pa man na makapapantagan na istakyo. Natimbulan niyo. Nauman niyo ko istakyo kung ano makalaba. Allahu Akbar. Korek. Di kami niyo gutada ka, pamagatada kami niyo mga formayor na naman niya kakagagan niyo ron. Da retailer ba niya na miya gaga timbulin niya langon. So minitali ko mga formayor. Nagyang nga pamakinig niyo man to. Pamakinig niyo mga tao. Na mga mupti, mga doktor. Ano man niya kaprautan niyo ron. Timbul ka nurun naki. Panimbul ka nurun. Kangano mama kalaba. Di ka nung giraw ay yamaan na niya nagyaya ko. Nagyaya si giraw. Di kuwanta nurunan na. Kailan yung man? Naino, kisilatak nun na eh. Napiya sa mga sahabay girakwan na napagad na dirangap si sinabutan. Ugayad na, kaya to ko ang tanong so tutulang kiran. Amay kami at nagyang utadira nakapsi sinabutan. Napagidul siya siya ko wallahu ta'ala. Ako sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hagigyute suguan wallahu ta'ala. Amay kamad ng utasay adini o kapsi sinabutan na tigwala na parudduhu ila Allahi wa Rasul. In kuntum tu'minuna billahi ila akhiril ayat. Duduk anu si ko Allah gusi ko Rasulullah. Amay mabuti wala ka paparatian niyo sa Allah. Nagusalo nga na muri. Nauding ka kukuman sa ginawang ka. So Quran na gusto hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayamaan niyan na di ka paparatian sa Allah. Naguding ka paparatian so alungan na mauri. Na anda ka. Na sika ayaman na miyami bro sa giyang ko tasupa ka o pandu anu Allah subhanahu wa ta'ala. Manguri panu Allah ta'ala gina ni sabab pengning ko kuala agyang kaya kapapakasagay niyo sa oras apakasalak ama pagpumamakin ko niyo ron oy na ayad na pagipanduakan nagyang ko takapkatad mitanu seko kera sayo nabi seko ayaman agama gusto mga sahabat yan gusto mga pamilya niyan ayaman na kaya sabapan sa initugumpia iran sa dunia na yamala na sa alungan na mauri panginin ko wala hutala adita no dumatag mamatay udisi ko masa rin nila ang tanong wala nagudisi ko masa kaya babay ang tanong wala nagudisi ko masa aso lang ano mga pamilya tanong na miyambiyat tanong si Ransi ko agama kagiya aya piyang isa na wala kumiyamaratiyaya na ko ang pusa ko mo ahli kum nara palidas tanu agino tanu na gusto talok tanu si kuya maanan yan na apoy ko naraka jahannam wakuduhan nas wal hijara aya mga itagunian na sabagi ko mga manusia gusto mga batula kita ator alaiha malaikatun gilalun sidad kiasainan wala sa mga malaikat ang mga bibisiga malaikat mga rarangita mga malaikat ayabu paparati aniran o di inapniw niran na sa order kiran wallahu subhanahu wa ta'ala nagyutubu ipaparati nagyang uta mga malaikat isa ilan wag yung uta mga malaikat na mga malaikatul adab malaikat ringasa malaikat siksa dad na bayran gagawa may takabu pala palen rarangit nagyan na ni piyakalakalak amasa
kada ba niyan nagagaw nagudi ka kuwa ayama na niyan nabitiara kana ba lagi dusi api ami ad nagyang ami managada mga panapangwala ad na mga detachmento na mga sibin koloraki kakadnon nakanabatongan ni api akalak kay gira mataw ka Tagalog na di gano di makasinda buta napkakuwa usapan na tiga ngaya bagwabasa awa naro sa alungan na maori sangkuta malaikatul adab malaikatasiksa na den na bau na bitiara mga uri panwala subhanahu wa ta'ala Amal tuman. nagyan na niyama na ni na Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam law ta'lamuna ma a'lam o buat tigu Nabi ukatawin yu sukatawanak ladahiktum kalila na di kanu din makasinga sa may takabu api makasinga kanu nagyang kutami at tegla kapakasinga wala ba kaitum kasira na makaw tantangan wa tigu Nabi gumuraok sa tungan na yang madakla kaguraok wala hamat alaikumud dunya na masanguriyo matarawangan ni wagino sa dunya wala asartumul akhirah na masanguriyo at tigin sualungan ni wamauri na gina sa mga sohbatu Nabi ayamaan na niyan na tiarawangiran na ayamaan na ginawa sa dunya airan siyang urna sualungan na mauri Uway, piyang magagawiran so kapatay sa lalangwala. Kanabayaran piyang magagaw na so ay man nakatugumpiya sa dunia. Kaso katugumpiya sa dunia, napalapalin na ng temporary. Na ayatan ni tiyasa na so katugumpiya si sayaman alungan na mori. Gito mabuhi sabab, aso mga sohbat o nabiya gusto mga pamilya niyan. Na ayamaan na niyan na bagian niran. So kadarandang kakapipiya ginawa ginan so ayamaan na niyan na surga. Ayamaan na niyan na palapalaya sa bagikiran na petulwa na siya ayamaan na niyan walo pinto ano nga surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Kakagya ini prepara dukiran wallah sabab sa giyang kuto kaya tumang kediran. Si ko paratia si ko wallah nagukia tumang kediran. Saya buah penunuatan nirna so Allah. Nagukia tumang kediran. Saya buah di manggulo na sa kabaya wallah. Nagukia tumang kediran. Sa sulanguan upang niran na dana pakabugay kiran na inong tabuso Allah subhanahu wa ta'ala na inaluwi siran wallahu ta'ala sa suratun naba inna lil muttaqina mafaza so mga to ami tumangkad siko paratia siko wala pangin benar ko languan o kapakagagawala pangin benar ko yaman ay buni manggulo na sabu sa kabaya wallahu ta'ala na bagian niran natin wallahu ta'ala sa surga pagni ko wallahu ta'ala gina ni mambagian tanu ayamaan na langulang ni manto apo pumabakinag nagupunong sa mga pamilya tanu nagukasabutan panudon panamakanag na ayaman na makapanaguntaman so pisa katon rakatanu sa kanagus kanu agusiran sa palapaliatan na yaman na turon wallahu ta'ala pagni ko wallahu ta'ala giyang kayo pamanami aluya karkanu manto atutul kapakainang ka si ko kawiyag-wiyag kung kapakataling umatan sa alungan na mori na mabuloy lagi do palitaan na masindaw kasi niya sa mga puso tanu naguso mga pamikiran tanu sayad na maadra kita tanu nagyang utang mali na nakapuso mali na nakaparangayan seko salakaw di salakaw ay sampurna na sa pagaritan wayaman na mga Muslim sa pangning kukwala ayamaan na niyan na sa mga inakulay tanu naguso mga makulay tanu miyang una ato mimbang si wayaman na niyan na mga pakuburan niran na buluin wallahu ta'ala sa mga kuburiran asurumbi apad ko mga surumbi usurga wallahu subhanahu wa ta'ala sa ayaman na makaw masualungan na mauri na timu-timu untanu wallahu ta'ala siya surga Allahumma amin pakandud na karkano so taroto pakapipiya ginawa naguso diyang kaakalilintad aginan so salam assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga loks mga pagrami na penalamatan na miskano sa dapit tamanan apanalamat sa kiamuntay niyo sa giyaw. Kaya po Islamic Ras. So kabayayan na makasulod sa surga na dinyan pumawingi sa padiyan. Agu dinyan pumaganta. Agwiti komentar sa giyaw pagaritano. So manso kabayan na makasulod sa naraka madas o amalan yan nakipamagantangan sibnar sa pagaringa ang Muslim. Armada so amal ka. Okay, mga loks mga pagariakan namyan nagtano ang pagaritano si Sheikh dia so Grand Imam of the Philippines naya pagnudan tanong na sulangan upa kay siya. Si Sheikh Fadil Hasan.
Alaikumussalam, Mads TV. Alaikumussalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Juni Vinito. Alaikumussalam. Akanusan mambulangon subayar mo. Marhum sar ni pangkat. Alaikumussalam Abbas Almar Romoros. Alaikumussalam Jamil Gandarosa. Watching from Kingdom of Saudi Arabia. Yang kebetulan ngarannya ke Arabik walang baris. Alaikumussalam Akilis. Pakai seakan ke Dr. Saragakal. Antona katantuan. Kunari Dr. Saragakal di tadi magleb na anda buka dincung. Ay gaya sabab saya malalag na gaya mga pagarino sa kaya. Nang burang-burang ay malalag na telurakan na. Ay malalag na pumagisyo sa mga kukuman. Okay. Ano pa kay sir ka? Alaikumussalam Akilis. Pakai seakan ke Dr. Saragakal. Antonay katantuan. O pagkaaloy inedit kaya maanay ko Quran piangalin kung sudati tafsir guru sarumantang kapakai mapakarayag yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O pamakaamalalag na ay mapipikirak na ina kagya ay may magusay na giyang pagaritan ng Grand Imam si Fadel Hasan na naroon yun bunayo na agyang ko ta mga pakaisya. Okay, nagyang na napakaisya na susto na amalag na sa kanima tauron. Agyang ka na miya katapsir sa agyang ka na Quran. Iniranun sambrana udi na sa Arabic na tarjuma na amalag nagyutilok sa sa kami miya kakwansan sa paganaid na malalag na kaya print out si sa king printing nas kami may surata si sa emalag na king pad printing sa Madina na malalag na nakatawan na kananan nagyang ka na mga pantag sa gyang ka na paganay kaya print out na da problema on ay mataan na so kini pangkatian api perumaniran na adna piangalin ni ranon nagyang ka na mga pantagsan na ay pipikir niran na piyakatanuriran. Okay, nagyang ko talokos tanu na ay pipikir niran na upang makatigil man ay banyo kuna pagalina na bibitir en tanu. Uway, na sabab sa giyang ko ay malalag na inosairan at tigil na kanabab pagaliw sa giyang ko tatitua pakaantapanon kaya malalag na makapagayumbo na malalalag na adin na kang guna madakal na malalag na makangguna sa kaprinta na Saudi na sabab sa giyang ko talokstano si Haji Abdullah Sis Guru Alim sa Romantang na mapipikiran na ikhlas sa giyang ko takang guna ng mga Muslim balabog yang abang sa maranaw na ini pangunutiano to sa itigin na ini sa rigakarkanuanan kaded na antapakan ang makaliliw sa giyang kotakang gulairo. Yan na ni miyaw lola. Okay. Ayam ya linum na ay katatanudan na ano na so imam agusto Arab. Mga pagariami from Abu Zain mapakay amisa kami sa loks ami aya ulama antunay akidan yan kay inshallah nas ususa kanon runa kurun pagunot pantag busa swat ku Allah kagya ki atituka maliwanag iusayanon. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Alhamdulillah ka inisi kanto na akida ko. O gaid na ayat itu mataan na ayat na akida ko na ahlus sunnah wal jamaah. Pia magusya kan kagiya aya muslim na bilang ataw na surah sululan ay minitalong man yan nakabilang ataw. Ikadua na aya muslim na maungu sa pagrinan mo sa
Muslim. Na surah sulula na Ethiopia gungoni ang sumaya man ang mga kafir na niyam di pagungoni pagarin na Muslim. Away. Allahu Akbar. Na ayay katlo na aya Muslim na aya mana niyan ama pia Muslim na gyud takatiro na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya mana niyan aya mapia a Muslim ko mga Muslim na igira miya ka terus sudilayan na ipapakapia Ginoo pagarin niya na Muslim. Na aya akida ko na ahlus sunnah wal jamaah. Quran agus hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Hagi na niyo paman akidah. Ahlus sunnah wal jamaah. Okay. Waalaikumsalam. Jaron Ampaso. Salam kay Nasir Abinal from Afare. Masagugod Atanto from Sultan Alinor Grande Muntayan. Ando marani si Imam Fadil. Ando ka kung narani Asaira o Salafi from Hujaifa Gampung. Bismillahirrahmanirrahim. Pendalamatan akan sekapagari ko sa giyang na napakaisya ka. Giyang utakabang sa kurka al-Muslim, ako Muslim. So Muslim na pagani sa mga Muslim. Siya minula agusihata, napalay na Muslim. Napalay ako ng pagari. Bupo na ko giraw, ay bu pagari ako na siyata. Napagara ginorak niya, pamanan niya na aminula. Nabiyada ko ta, piya magusya ka na kagiya. Ha? Nagupo na kong magiro siya ko marani kaya minula. Na ayamana na miyawata ko yata, doktorata. Na ayamana niya na miyadap man ang piya magusya ka na piya magusya ka. Giyuto'y sabab pa aya ini baratang ko sa bagi o di nagkapakay junjung mga ulama na mga pormayor, ang mga padagang na penilibir siran sa dagangan. Nakagiyap penilibir siran sa dagangan na saka retailer na suka papantagan na stock ka na miya ka umangaya na stock yan na pormayor na pamamakin nga piya-piya na sanday ito siyang utay stock ka kalaba na ka natimla ka ang makalaba agi gupo na ka tabi ako mga sapulo na tiga ka na tumuna kan siyata uway ay mga na tumuna kan siyata o di na tumuna kan siya ini aminula kagi ini siya kabuang na saira kuya nga na salapiyo uway are kwan na di tanu sirang prautan naka paganeron na mipapatugin na so sabagi ko sabad kira sa mga mufti ko mga doktor na naman ni ka prautan ko ni doktor aguya man niyan na mufti uway lagi do retailer amya ka mo porwer na mustahil ubas retailer na matimblian daga ang utamanan niya na minimum ang uta pormayor kada ba niya nugi timbel ka malay kapital ang uta pormayor gyutoy sa baba sumanga ulama na ay ni baratang wiran na ayamaanan niya na mga pormayor pendilibir siran sa dagangan na dan na ba niyang kalapis apalain ka pakalaba na gudagangan akilides kaniya siya ko siya sa malay siya sa dunia akira lagi na naki pagari ko di garakan pag siya ko rumarani kapalay ako na ng pagari. Okay, alaikumussalam. Abdul Basit Buat. Miyalwin ka kapag isa-isa kotali agama o Allah. Pakay siya amay ka so taon na udi ka makayon ko tindagyan. Akida. Paninta gupama pamaka kapern yan sa pedian. Ino ba Yadusa watching from Victory Mall by Abdul Basit Buat. Very simple. Kagupo na yamanan niyan na managkang utapagari nga Muslim magpamanita niya so lagi niya napagari niya na Muslim. Nagyuti ay yamanan niya na ulstak sa mga dagangan yan. Di ka pa ka ba timbla? Ate timbla na kayo di ka galaban. Pariji ka nga ito. Nakana ba nga pariji ka sa kanya? Naka Muslim sa kanyan. Saya pergi ke negara, yung tadagangan yan. Ada pataka pagari ko. Oh, jangan napakaisya ka. Biasa bang. Ciput manari, bada. Kaya ka pagarganir ka tanong na apo pagargantar ka tanong lagi ginawa tanong. Okay. Abu Aziz Zain, so Allah na malay limu, miyatoon akan. So dia kan dipelulubaan ang mataan na kialiwanagan ako ron ka ulama ami. Piamang niya akan ku Allah at turuang kanyan pakisabutan yan rakan so agama
Gia ulama ami ay masagugud ang maliwanag. Masallah from Abbas Almar Romoros titu masagugud yung kay wasiat ni Imam Fadil. Samano to na pagunutan so Allah so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so mga pamilya Muhammad agus so mga sahaba. From Abbas Almar. Mga pamilya na binambi ada unta katuro mo. Wasiat bu, agu wasiat bu da agalabakon. Lagid-lagid biya anda kasumong o mga nakuda agu mga alay pirak. Bangon siran sa kawiyagan kapaka invest na iran so adun ang mga pirak yan. From Hamzah Abdul Aziz. Allahu Akbar from Amin Ali Makarunsing an Yusuf Sharif. Alhamdulillah, mashallah. Pagumano-manan o Allah sa mga ilmu yon. Iyo, umuriyo o mga guru ami. Alim ami. Balasang kanu o Allah sa mapya. Sa kya kisampay niyo o mga ilmu iyo. Watching from Saudi Madinah Al Munawwara by Mubarak in Talib. Alaikumussalam from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia by Aziz Abdul Karim. Amin balasang kau no Allah pitet sa pitet tamanan yan Imam Fadil sang kanan ang masagugud awasiat ka by Abbas Almar Romoros. Kalanon si Director Ras sagyang kay page yan Quiapo Islamic Ras. Salamat. Anda misin sa star nadakamban mauma. Dapat namyang sint kano sa star katitu masagugud. Katya sumapya adi pamakinagan ka kenaba di pamag-Ingles. Pambegayan tanu langon so kapipya ginawa. Amin. Ay mambagin tanu so kapipya ginawa. Amin. Pram Friends Jalil. Ayap taban saranaw. Okay, batasan na. Pure dun pag marites dun so mga maritos by ulay kay penalamatan na kansin Normela Manding sa kyasin ka sa star. Rilang ka wallahu ta'ala agusum bala aloks ka agusum pamilyang ka. Pangnintak wala ang makaslang ka sa maliwanag sa dunya sampay sa akhirat. Pangnintak wala ang makalidas ka kulang-ulangan ang mga rarata at tibo wallahu ta'ala sa dunya sampay sa akhirat na mipraks ka sumbalalok ka agusto pamilyang ka. Amin. Sarip Abinal, alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pabandingan ka watching from Monumento Caloocan. Alaikumussalam Maxigo. Alaikumussalam from Riyadh Ulay K. Alaikumussalam from Surigao City Basit Pandita by Basit Pandita 2. Alaikumussalam Ustadz Yasin Fadil Hasan from Jamal Pendugar. Pakaisa Abul Beston Basmala. Inusong mga ulama ayat titindigan o mga ulama na Quran agu hadith na disidan pagayon na yun sa tende. Isampan na pagipta niran sa dadag gu kapit sa pediran ang Muslim. Pakaiso to? Uway. Ha? Uway. Diyan uta ka mo sa Quran mo. Miyarangkum sulang ulang wan umatu nabi langwan uripan wala sagyang uta kullu ibni Adam khata. Sulang wan buta paleb garibat. Na dita no pagilen so karibatan niran. Yang uta ka mo sa Quran wa dagangan utua peniliber niran. Na kepa kaya na reject siya dagangan niran nun. So pato wa gusto manok na usay katarumpong asang uta ka hindi ka suso sa liw. Tapi ako sangay pumanginom sa kape. Kapululog yan sa darnong na digan makasda sa pato. Ugay na siya kita rumpong nga sumanok sa giyang pato sa giyang utak yang buli na kari-kari nagudubo. Api ami usugan na tigal nga nang kaya kanunian. Siya tanong pagilya sumang ulama ko kiyang bulwira na ulama. Naswaki sumapiyaw na kabal sa kurakan wa kagatan o istak tano akiuman tano galaban tano na
timbalan tanong. Ay tanokwan. Ka manusia utap keribat. Okay. Di pa katarutop. Penalamatan akan si Manguda Dats Taguranau sa kiasint ka sa Star. Rilangka wallahu ta'ala, agusto pamilyang ka, agusto mbala aloks ka. Pangnintak wala makaslang ka sa maliwanag sa dunya, sampai sa akhirat na makalidas ka. Ulang-ulangwan ang mga rarata tiba wallahu ta'ala sa dunya, sampai sa akhirat na mipagda ka sumbala aloks ka, agusto pamilyang ka. Kuya, my mission is accomplished. Waalaikumsalam, rekanusan langon sa Quiapuras. Pangninta pakimbagyan rekanu Allah so kalilintad amapya ginawa rampay langwan mauri lungan. Naturon tanu Allah ulinang at turan Allahumma amin from Normela Manding to Alim Fadil from Mexico. Kailangan si dalil inong kepakai sambayang adik kilay so brok ay dia ada makatanang yang Mexico yang kesabutan nga brok ay so panintilan di kilay so bukunda panintilan why Buku ayo tu. why buku ai why pakai se ko guru kami from Muhammad Yahya si Syekh Imam Fadil Hasan antunay dusa utaw ay inang kubyan so tao so dinyan tindig na piyaki tindig yanong balasang kau no Allah Yang utakang kubang kasi ko pagaringan na lagi dibuto ka pamaganda. Na lagi dibuto ka pa pakituay. Na timbang lagi digupken kan susah po pagaringa. Adi nga di pamaganda. Pangutan di nga di pa pakito. Ay paano ba nga pagang ko ba? Adi nga di pa yung galibag sud niya galibag. Naway. Nakaplalalim mo to. Na ayaw manan yan na so mga to mga palalalim na pagulong siya kung darakadyuhan na to. Yang sugu-sugu saboy. Salam san Edas Fadil Hasan from Surigao City. Basit Pandita. To Alim Fadil kepakai su sambayang amitatapok su buku ai antunay dalilian. Ada katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaman niyan na ay na kailangan na igira di ka di subayang na kasasawa nagyang utabuko ka. Oy, aya isa riwayat nagyang kuto paglatan no lebaw gyang utabuko ay. Akasa sa pangano gyuti sunna. Na ukasa pangisubuko ay. Nagyang utamya bati ak na hadis. Naputol no napagulong dyan na raka. So ay gyuti pinaka minuminus na namiya to nakapagulong dyan na raka. Ayaman ada inian. Pagkasurga ada inian. Dia butuh kaya tiron sa putol no napagulong dyan na raka yung uta inian. Okay na da pagkasulja surga bada pa baputol ya. Ayaman na yan languna ipagulong na raka dyan nam. Ayaman na kailangan na igirap siyempre nga. Tabi ako makasapulo. Uy, agi di ka pagkatukoy tanong kapag na daw ka. So di tanong katawan na ipirila Allah. Okay, nagira kaya to ko na ka ang tadi nga katawan. Na naayaman na niya na ba chupa ka na ka. Lagi ito isiksar ka wala. Ayaman na niya na igira misumbo yang tanong na umatas kay sarwar. Nalapi ang sarwar ka. Rapay lulusan ka sa ayaman na milo subuguain ka. Aya siya pa nga subuguain. Agugian kaya bugu 5 siya kusang bayang na sumanga ba eh. Uy, na sumanga dato na siya naging utabugo isa ai. Agi na ni isa surot agi uta sambayang. Surot agi uta sambayang. Aya ka pipi tanong kung mga sambayang tanong nila ni man ang uta katero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya pinakamarata at takaw siya kung mga umatakan. Takaw Uy, na so takaw siya kung sambayang yan. Allahu Akbar. Pakai fa idri ko salatahu ya Rasulullah. Ini semua mga sahabat Nabi. Anto na yo kita kapumandakoy ko sambayang. Nah ini sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam na la yutimu rukuha wala sujudaha. So di niyan penaruto panso mga tumaninaw sambayang yan. Yuti sabab ayamanan yan na kailangan na so suro to sala so ayaman na okay to sambayang. Ada bu sambayang na mapupanganad tanong. Namiya ka piya nga kay pagay senior. So langwan upupakan negara ni manto. Na so di niyo katawan na inirelar kan wala. Sigo ay man nakapagpag-ikhlas yo. Inunta budi kanu mag-ikhlas. Manto kaya to ko niyo. Na igira misumbi ano na
lepian niyo sa sarwariyo na gumawa niyang utabuko ay niyo. Ay inshallah ta'ala na ayamanan niyan na dirkan mo to isigsa ang utayamanan niyan na may pus miyang gulabag asimba ang mga karibatan ading katawan. Okay, mataan mambu ka Papa Pugi si Grand Imam from Alvin Tolong. Pakaisa ki Imam ba Asaira o Salapi. Aya sekta Grand Imam na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sak na kisumimbog. Watching from Tagig, Masalaw, by Raw Tanandato. Alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masagugud from Basilan. Tanto tigin na Masagugud. From Basilan by Abdul Malik Batuan. Ay Batuan. Pakaisa Jimmy Rakin. Bamapakay ang tunaing ungangan asang kaya ayat sa Quran asabab sa igira ini salam. So salamun alaikum kung mga Muslim na di tirimaan o kadaklan ang mga Muslim. Pitiro Allah na piing kasiran ya Muhammad gutirwang ka sa kalilintad ka katukuan ni Iranbu. Chapter 43 and 89. Dito ko mga kapir. Seko Muslim na basta salam ko Muslim na hako din kasimbaga. Di utas salamun alaikum. Ha? Salamun alaikum. Pamana salam ko sa salamun alaikum na sala ka ko na miya pikir ka. Di nga tirimaan. Ana dakop na namin kong kadap na barak niya salamun alaikum. Wa. Ale. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagya kalilinta dito kung tayo isang pengarang. Okay, alaikumsalam alim. I'm watching from Muscat, Sultanate of Oman by Kusim Malo. Tang Oman? Ada ka lang dyan na foreigner for FW. Alaikumsalam, Audi Kota. Assalamualaikum, mapya. Unaya kandagang ang mga ibaratian. Pakaisa kanakan sa Mindanao. So kandagang sa Torotot bahara marata. Masalah kakak alim tuna imiaswa. Simpulanan. Simpul lagi yang ada dagangan. Ay mana niyan na aguswen na gupunta no na nipata na pagkawatan sa Pilipinas. Napakabalintan sa Kalasan. Oy, kadita no kusar nga pirak sa Pilipinas. Kapalep kusar sa tabubuya-guya man na napakabargo. Dita no nagipta. Sa kan na pakitutukan na karkano na tapi gira di ako di mangusyat. Na tanu di no ba na iftaon. Ngay no. Na aya parate ako, aya kida ko na suka pangifta na adna authorization. Apang ifta. Api membro ka sa Darul Ifta. Nada ka ma-authorize. Aba pa ka pangifta. Adna mo pati pa ka pangifta. Na ay pa ba ko ng pangifta? Oy. Ay sabab yan na paganeron na si sa Saudi Arabia. Nasungkaw na kagyang uta mga goldsmith ro na mga krusol. Adiran di indugong. Mangarap na mama. Oy. Kugsar na mama. Oy. Na ay pansisa nga Pilipinas, au maniusar na kapirang, napira kami kapunsa palinggi. Napunjang utami padenga sa mga bubuy, o padenga sa mga kuwan. Punja kasino. Napunja man na kasino. Punja 5. Yan na nga ako na tradisyon ni ranan, ang na yung manadagangan ni ran. Nandung manegi ang utaka bo sa ipak sumanguda dato. Na yun, kisulitak nun na eh. Ay niso no mga marano sa takurong. Ada to. Inuwa iyang kaya mobile hospital ka abas. Agi nga sa upa kung na tutuladan ka sa mga bubuy. Lagi nga sa pa ko na mga kami nga mga sapi. Muslim ka, tingnan mo Muslim ako. Nabaniw di kataw eh. Agi nga sultan ko darat. Na 70% Kristiyano, at 30% Muslimo. Lagi nga na ng mga bubuyo narkiran nanan. Lagi nga na mga kami nga mga sapi narakatanuanan. Oy. Ako di nga kirang bujur kiran, to ni miyaswa ka. Di kami di tanong mi ada sa kadato sa sultan ko darat. Abatan ko kirang buka to, top number tanong kiran.
Ay mana niya na aya Muslim na ahlul mabarakal. Kapag tanunin niyo man aya number 1 na kun ka suara seko di object bisa uta pa suara sa uta pangukuma. Daya ayuhal ulul albab. Ano sa mga lantas si pamira mga barakal. Ay mana di kay makalkas kay makakalkian. Ino tanuman mabibina sa kagiya pagkakalatan mo. Adi tanu pakakal na sa giya nga na legit ya. Tanunin niyo miagra ni mama ko sa Pilipinas. Na upa makay ni pangakalakan na nagra ni ma'am sa Pilipinas na isa na milyonaryo imam sa Pilipinas. Correct. Oy, nasungan ura kan nakapeso tera bisikleta na dokurun makasirili. Correct. Na miya ka sa pulong pituro na di ako di isik. Nasungan ura ka sa inyo sa bagayawan, nakaya wala ka sa bagayawan na wala luk sa hulog ito lang yan. Oy, nagiya. Ay man na kailangan mga uripan wala hutala. Na ayaw man na dito ay guta ka ba sa organ wa ay gira pumamakinig ka na diniudi geda-geda ka mga pipiyakan yung pamikiran. Ada ba ta? Okay. Si Mubarak M. Talib, masala kaka alim, Antonay Miaswa unaka midyas guro. Siya nang usambayang. Da problema ro kasi miya ka po sa baba. Kana ba mata tayo tun? Sako. Ha? Kasi utupo na sa baba. Ay gira sa tayo tun nagyuto pamanakya sa pangan. Okay. Goy. O si makapupong sa baba na counted. Okay, mga loks mga pagariakan na miya nagyuwang yabang. Napakanduan tanuang ya kakakan katituang wib kami sang ya duan yan. Amin ya rabbal alamin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ya dzal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارنا يا الله اللهم افنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا الله اللهم أجرنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى يا رب العالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. Antuna. Mga pagariami, mga babayami. Iman to na miya pa sa sulay tanong uwi na anak pag-isabutan na Amerikano pagkalang apa namin. Makasumpen tanong sa waktu ang magarib na ay malalalag na giyang kutamiyalo yung Amerikano iman to isnin na ituman namin. Ituman na giyang kaya malag na pista no kaya po Islamic Cross kaan na miya ka-sponsor sa giyang kaya malalag na promogay permi waba hati ela niyo ay malalag na matimanay na ay na malag na repara dunia ay kasan sa makasimbagon na ay malalalag na anyan magwa wait na benda ni arangan non na sibu ini dumaday sa giyang kaya malalalag na kuan audience so skanoron na pera kanewan niyo pera yan na malalag begitu ko nakarkano kaanyo ay na malalag na kahariri para di makasimbay tanong sa magarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamakinig ng tanudan sa bang. Tagi ko. Tagung araw pa si. Saya dumaday sa tagung araw pa si. Atan siya kata. Dengarkan bukan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Mga loks mga pagariakon na sudami masmbag ang mga pakaisyon na pemang ni Kamir kanu sa maap rela misabab ko tiagbangan na may mga waktu ang Maghrib na penalamat tangos kano sa depite tamanan a panalamat sa kaya pamamakin ganyo sa gifid tano akya po Islamic Crash na dinyo pa kalilipati so kapag sira tanurong kaan pelangkap si sa dunia gaya pidstano akya po Islamic Crash na apian tunay sektang ka na kepakay kasi. Why? The pemimilian namin sa sekta kay Dr. of Saragakal na lang namin si pagkabagayin sa oras. So lang-langwan as sekta ang Muslim. Balasang kanuron wallahu ta'ala, panglintak wala mamakas lang kanu sa maliwanag sa dunia sampai sa akhirat. Narela ang kanu wallahu ta'ala, so lang-langwan adi siya di mabantay. Sa Quiapo Islamic Crash, sa gusto di mamamakinag. Pangnintak wala arilang kanu wallahu ta'ala, agusong bala aloksyo. Pangnintak wala makaslang kanu sa maliwanag sa dunia sampai sa akhirat. Na makalidas kanu kulang-ulangwan ang mga rarata at tiba wallahu ta'ala. Pangnintak wallahu ta'ala, ariskyan wallahu ta'ala sa halal ada pitetamanan yan na makwan yung sa dad na sanin-saning yan aguda awida akalon. Pangnintak wala ayam manggalabakyo na suy kasuswatar kanu wallahu ta'ala. Pangnintak wallahu ta'ala, so lang-langan ang mga loks mga pagaritano at pangasasakit na mamakabagersiran na may pagaweran sumatutalog damiran ang mga panyakit. Pangnintak wallahu ta'ala ang mamakabagersiran din na ayam manggalbakiran na suy kasuswat kiran wallahu ta'ala. Pangnintak wala sa mga loks mga pagaritano amindud sa limo wallahu ta'ala na tatapanggiran wallahu ta'ala so sindaw ang maliwanag si kung mga panguburan niran. Pangnintak wala abalin wala asurbi surga sa mga panguburan niran. Pangnintak wala at tarimaan wala so lang-langwan apang ni o mga loks mga pagaritano aminud sa limo wallahu ta'ala agus sa mga amaliran ay nisweswatirang ko wallahu ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Balasang kanu Allah mga loks mga pagarami. Shalom namis kanu. Assalamualaikum.